Welcome to Donmar TV News Channel. Samantala, kaugnay pa rin sa mga aligasyon ni Senator Manny Pacquiao na korupsyon sa administrasyon, partikular sa ilang mga ahensya ng pamahalaan, ay tinawag naman ng Malacañang na Watusi lang pala ang mga pinasabog na aligasyon ni Pacquiao laban sa ilang ahensya ng pamahalaan. Sinabi ni Roque na inakala niya ang atomic bomb ang pasabugin ng senador, pero Watusi lamang pala at puro generalize at walang bill of particulars. Sa madaling salita, sinabi ni Roque na walang kwenta ang mga sinawalat ni Senador Manny Pacquiao. Pakinggan naman natin yung bahagi pa ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Well, Watusi po. Akala ko atom bomb, yung pala Watusi. Wala po, walang kwenta. Kasi puro generalized allegations po. Walang bill of particulars, walang specific instance, walang ebidensya. Wala man lang follow-up dahil gaya nga po sinabi ni Senator Gordon, paano naman yan? Magpapaimbestiga siya sa Senado pero wala yung proponent. Sino magtatanong? Hindi po ganyan ang trabaho ng Senado. Dapat po ayusin muna ang trabaho niya bilang isang senador, patunayan ang kanyang mga paratang dahil kung hindi po, politika lang po talaga ang mga pinagsasabi ni Senator Pacquiao. Ay, hindi ko po alam kung ano pa ang pag-uusapan nila ni Presidente. Nauna na po siyang nagbitaw ng mga salita sa media. So kung talagang gusto niyang makipag-usap kay Presidente, dapat hindi muna niya inuna ang media. Sa ibang aligasyon pa ng katilwalian ay sinabi naman o tinawag ng Malacañang na lumang tugtugin na ang ito yung reaksyon ng Malacañang sa aligasyon naman na mahigit 6 billion peso na plunder ni dating Senador Antonio Trillanes di Fort Laban kina Pangulong Duterte at Senador Christopher Bong Go. Sinabi ni Roque na dati na ang akusasyon nito na ibinato noon ni Trillanes laban sa Pangulo at Senador Go, pero hindi naman ito napatunayan. Ayon kay Roque, matagal ang negosyo ng tatay ni Go ang pangontrata ng mga infrastructure project at hindi pa man ito, Senador, asahan daw ng itong mga parata sa mga panong ito ay kumpiyansa sila na dahil wala namang napatunayan noon ay wala rin mangyari rito at hindi rin mapatunayan ngayon o bukas. Na ito pa ang nagdag na bahagi ng pahayag ni Secretary Harry Roque. Ito naman po kasi si dating Senador Trillanes, lumantugtugin na po yan. Binatunan niya yan kay Presidente, kay Senator Bong Go, hindi pa Senador Senator Bong Go. Wala naman siya napatunayan nung siya ay nakaupo pa sa Senado. No? At bakit pa siya mag-aantay ng pagkatapos ng termino? Sampa na po niya ngayon kasi ang importansya, ang tinatawag nating sovereign immunity from suit, hindi naman po ibig sabihin hindi magpapatuloy ang investigasyon. Pwede mag-imbestiga pero hindi isasampa ang impormasyon kung merong sapat na ebidensya. Ang problema kay Senator Trillanes, wala pong ebidensya. Yung mga ebidensyang sinasabi niya laban kay Senator Bong Go, Rappler, PCIJ, wala naman pong tatanggap yan. At saka ang alam ko lang po, no, matagal na pong negosyo ng pamilya ni Bong Go, ni Senator Bong Go, ang pangungontrata para sa infrastructure projects. No? At tama naman, no, dahil ang sinasabi niya, may mga proyekto daw di umano mula taong 2007 pa. Ano naman pakialam ni Senator Bong Go dun sa mga kontrata na 2007 pa. Mukhang naka-shorts pa nun si Senator Bong Go. No? So anyway, yun lang po. No? Sa panahon ng politika, asahan po natin ang mga ganitong paratang, pero wag niyo pong kakalimutan, yung mga bumabato ngayon, binatunayan na dati, walang napatunayan noon, walang mapapatunayan ngayon, walang mapapatunayan bukas. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary Roque sa bintang Trillanes ay umabot umano sa 125 na infrastructure projects na nagkahalaga ng 4.89 billion pesos ang nakuha ng kumpanya ng tatay ni Go sa Davao City at Davao Region mula 2007 noong mayor pa si Duterte at meron ding hanggang 2018. At sa panig naman ng senador ay kanyang tinawag na panis ang naturang mga paratang ni Senator Trillanes na matagal na daw ito at napatunayan na walang ebidensya. Pakinggan naman natin ang bahagi ng reaksyon ni Senator Bong Go sa aligasyon ni dati Senator Trillanes. Panis na isyu itong pinapalabas ni Trillanes. Wala na bang bago? Katunayan, noong September 2018 pa, hindi pa ako senador, ay sinagot ko na ito at hinamon ko pa nga si Trillanes na imbestigahan niya at magsampa siya ng kaso. Hinding-hindi ako uurong sa kaso dahil alam ko na malinis ang aking konsensya at wala akong batas na nilabag. Ang tanong ay, nakinabang ba ako? Nakialam ba ako? nag-impluwensya ba ako? Wala. Yan ang panig naman ni Senator Christopher Bong Go at yun yung mga magkakasunod Bombo Elmar na makapagtugon ng Malacañang sa mga aligasyong katiwalian, una kay Senator Pacquiao at pangalawa naman ay yung aligasyon naman ni Senator Antonio Trillanes. Panis na isyu itong pinapalabas ni Trillanes. Wala na bang bago? Katunayan, noong September 2018 pa, hindi pa ako senador, ay sinagot ko na ito at hinamon ko pa nga si Trillanes na imbestigahan niya at magsampa siya ng kaso. Hinding-hindi ako uurong sa kaso dahil alam ko na malinis ang aking konsensya at wala akong batas na nilabag. Ang tanong ay, nakinabang ba ako? Nakialam ba ako? Nag-impluwensya ba ako? Wala. Buti pa ang ibang tao nakakahingi ng tulong sa akin. Pero ang pamilya ko, di nakakalapit sa akin yan. Lalo na ang half-brother ko na magkaiba naman ang aming nanay. Naging mambabatas ka naman, Trillanes, at may mga abogado ka rin naman. Paano naging plunder laban sa akin at kay Pangulong Duterte ang isang lehitimong transaksyon ng gobyerno na wala naman kaming kinalaman? Sinabi ko na sa kanya noon na kung mapapatunayan niya ang paratang niya, magre-resign kaagad ako. Nakalipas na po ang halos 3 taon at wala namang napatunayan si Trillanes. Lahat ng mga ito ay nasagot ko na. Puro kasinungalingan ang pinapakain niya sa taong bayan. Puro lies ang pinapakain niya sa taong bayan. Kaysa makatulong, nilalason lang niya ang isipan ng mga Pilipino para sa kanyang pangsariling interes. Ngayon, napapalapit naman ang eleksyon, nire-recycle na naman niya ang lumang fake news, lumang tugtugin, lumang basurang itinatapon sa akin. Kumita na yung style mo, Trillanes. Kumita na ang style mo na magtatapon ka ng maitim na putik para lang ikaw naman ang magmukhang puti at malinis. Nagtatrabaho ako dito para magserbisyo sa aking kapwa Pilipino. Ikaw, nasaan ka, Mr. Fake News? Mga mahal kong kababayan, importante yung bakuna. Nandito ako para suportahan. Kasi ako, bakuna na ako eh. Ang bakuna ko ay Sinopharm. Yan. Sana wag na tayong mamili sa bakuna. Hindi ito ano. Salamat po. Hindi ito isang bagay na pinagpapaliban. Ako na ba to? Oo. Siyempre, umikot na siya kanina. But I would also like to give him, of course, the floor so that he could say a few words of inspiration while we're doing this. Let's all welcome Mr. Robin Padilla. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullah. Sumayin niyo po ang kapayapaan, mga mahal kong kababayan. Ako po ay nagbubugay sa ating mahal na mayor, Mayor Joy Belmonte. Ako po ay loyalist ninyo. At siyempre po sa ating magiting na Secretary Roque. Sir, barkada ko to eh. Magkasama kami sa Baguio eh. At siyempre po ang inyong future Congressman, Franz Pumarin. Sir, at ang aking pamangkin ng aking best friend na si Rick Benson, sir, ang ating chairman ng IAPF dito. At ang ating leading lady sa Quezon City, si Miss Pia Murato. Mga mahal kong kapatid at kababayan sa Quezon City, ako po ay nandito dito. Ako po ay nabakunahan na. At ang bakuna ko po ay Sinopharm. Nandito po ako ngayon para magpasalamat sa Quezon City sapagkat sila po ay nagbukas ng kamay sa mga kapatid kong Muslim. Alam nyo po, mga kapatid nyong mga Muslim ay natatakot. Sila po ay nagkakaroon ng pangamba dito sa usapin ng bakuna. Kaya ako po ay nakiusap sa mga kapatid kong Muslim na huwag po tayong matakot. Sapagkat ang bakuna po ay parang yan ang bulletproof natin. Kung meron pong bala na papunta sa atin at yan yung COVID, ito pong bakuna ang ating bulletproof. Napakahalaga po ito na tangkilikin natin lahat. Hindi lang po dito sa Quezon City, kundi sa buong Pilipinas. Dahil hindi po tayo uunlad, hindi po tayo aabante hanggat tayo po ay natatakot magpabakuna. Ang mga mayayamang bansa po, mga mahal kong kababayan, sila po ay nauna na. At sila po ay ngayon ay napapunta na sa normal sapagkat sila po ay nagpabakuna na. Kaya mga mahal kong kababayan, kung gusto po natin matalo na itong COVID, kung gusto po natin umangat na tayo at matapos na tayo sa ganito, naka-mask tayo, naka-face mask tayo para tayong mga gago. Mga kababayan, nakikiusap po ako sa inyo. Tangkilikin po natin itong programa ng gobyerno ng bakuna. Ito lang po ang panlaban natin sa COVID-19. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.